Hi, Beast Friends! Welcome to the Cook and Die Show! May nangyari. Dapat kasi talaga. Luto ako ng liempo. As in, yung salt pepper lang good. Tapos, iba pala yung na-defrost. Kasalanan ko yan, Beast Friends, kasi hindi ako naglagay ng label. Di ba usually I put label sa plastic? It's my big mistake. So now, ang lumabas ay yung pork spare ribs. Eh, may plan ako na gumawa ako ng cook and die video for pork spare ribs with Monggo soup version. Kaya ito, biglaan, I'm going to share to you how to make spare ribs Monggo soup. So, super simple lang. I'll show you the ingredients and procedure. Okay? Here you go. Mag-init ng water in 150 degrees Celsius. Maglagay ng isang buong garlic at onion, slice into half. And ang pork spare ribs. Black pepper, ikaw na bahala kung gaano kadami. Mga slice ng ripe tomatoes. And lagyan natin ng patis para umalat din. Tansya-tansya lang, Beast Friends. 4 nilagay kong tablespoon. And more black pepper since I love it. Sara na natin, hayaan natin sila kumulo. So, antayin muna natin, Beast Friends, na may masyado blood. Marami pala nag-message akin, nag-comment, bakit daw wala daw ako fish na ano. Meron akong gumawang video, Beast Friends, inihaw na tuna, tsaka kilawin. So, pwede nyo panoorin yun. Ginawa namin yun sa beach. Recipe yun ni Tintin. Hindi kasi kami nagluluto dito sa condo dahil sobrang lansa talaga dito, Beast Friends. Hindi talaga kayanin ng sofa namin, ng towel namin, ng mga damit namin. Minsan sa bag pa nga yung mga bag na tela. Kapit talaga siya, Beast Friends. Meron kasi akong bad experience before na nagluto ako ng bangus tsaka ng salmon belly. Salmon. Salmon. Nahiya ako sa work. Nag-work pa ako nun. Pagpunta ko sa office, alam nila isda yung ulam namin. Eh, nahiya ako kasi naligo na ako nun eh. Pero kumapit pala sa damit ko. Pati yung towel na ginamit ko. Kaya sabi ko, never again. Please take advantage to eat fish kapag umuwi ako ng probinsya. Unless magpa-deliver. Nagpapa-deliver din ako fish order ko. Minsan gano'n. Ilagay ang 1.5 cup na monggo. And naisip ko lang, ang hanga na lang natin. Maluto ka, Monggo. Maghimay na tayo ng favorite ko. Monggo! Malunggay din. Malunggay! Ayun, Beast Friends, maghimay-himay na tayo ng malunggay, ha? Himay na malunggay. She loves me. She loves me na. She loves me. Joke lang. Hala, uy. Actually, minsan lang dapat magmunggo kasi grabe daw talaga yung uric acid. Alam mo yun? Yung mga sakit sa uric. Bawal na talaga ang monggo, Beast Friends. Yung mga nangangagasakit yung tuhod dyan ba? Mga ibang tao na hindi kumakain ng karne, gumagamit pero kailangan ng protein, beans na lang. Pero syempre, marami kasing pwedeng gawin sa monggo soup. Sa probinsya namin, yung si Manang dati, yung ginagawa niya, mga tuyo, yung bulad sa Bisaya, kay tuyo man. Tuyo, tapos monggo soup na. May iba naman, shrimp. Pag, si Joem kasi may allergy yan sa shrimp, tsaka crabs, seafood, any seafood, kahit squid. So, medyo nalas siya, Beast Friends. So, hindi kami makaluto ng ganun kasi ako lang makakain. Meron din yung mga hinihimay. Yung mga tirang isda na pinrito, ginagawa namin yung monggo soup. Ewan ko kung ginagawa niyo din yun. May iba naman, chicharon. Tapos sabaw. May iba naman yung liempo na part. Gawin din nila yun. So ako, ang pinili ko for now is yung pork spare ribs. So pwede nyo rin palitan kung ano yung gusto nyo. Protein ka na, may vegetables ka pa. Ang iba naman, wala masyadong laman
yung sabaw nila, puro munggo lang. Para sabaw lang talaga kasi may iba pa silang ulam. Pero usually kasi Manila, mas prefer nila isang ulam na lang. Minsan nga, breakfast, lunch, dinner, yun pa rin yung niluto. Kasi wala nang oras magluto eh. Ganun yung buhay dito. So, minsan, kung ano yung ulam nung lunch, yun pa rin yung ulam sa gabi. Magluto na lang madami para may matira. Uwi ka sa Jensan and sa Cebu, oh my God, every day is lauoy day. Favorite kasi yung ni Lola, yung lauoy. Ang lauoy man ni Lola, shrimp. Sarap. Sarap kumain ng lauoy. Uy! Oh, Mr. Lauoy! Ang lauoy Beast Prince ay... Bakit natin pinapag-usapan ng lauoy? Munggo soup man ang pinapag-usapan natin. Lagyan pala nila ng spinach yung munggo nila. Mahal munggo ng spinach Beast Prince. So, di na lang sa magpalitan ng spinach. Kangkong din, haluan nila. So, Miss Lynette Mercado, hello po. Sabi niya mag-igisa muna daw, tapos pakuluan yung munggo. Ito kasi yung way namin, pinakuluan din kasi yung pork spare ribs kasi buto-buto yun. Hindi din kasi siya yung strips lang ng pork na mabilis maluto. So, pag isabay mo kasi yung nilagang monggo soup, tapos mas less yung kuryente and everything, kasi sabay na din sila maluto together. Luto na dyan sabay. Tapos, kani, this one Beast Prince, ayan yung pork. Ganda tingnan, no? Excited na ako. Kumain. Pero hindi pa ako tapos maghimay ng munggo. Okay. Amazing Baker. Hello, Jem! She's watching. Kausap ko siya ngayon kasi sa Facebook. Hello, Jem! I-rinse na natin ang mga malunggay. Hi, Dudong! Hello! Si Love. Time to put the malunggay. Time to eat! Serve! Whoa! Wow! Oh, sakto! Ang galing! Amazing! I'm so happy. Thank you, Dong. Thank you, Dai, for cooking munggo. Galing ka pa sa work eh. Thank you, Ate Leia, sa diniguan. Favorite ni Dudong. Para sa kanya lang yan. Dinuguan is life. Siyempre, yung ribs, kunin mo na. Ayaw mag-share. Ayaw mag-share dyan. Kumakain ba kayo ng dinuguan? Dami! Clear, thank you ah. For the best. Munggo. Kain yung sauce, di ba? Lambot ah. Sarap. Grabe! Grabe! Walang rice to ha? Sarap kasama. Masarap din yung malunggay. Basta ito lang yung part maganda. Anong part doon? Very rich.
subscribe my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And follow my Facebook page, follow doon on Instagram, and follow me on Instagram for more tips pa ng giveaway. Sarap to the bones! Grabe! Grabe! Monggo sa maulan na gabi. Kasing perfect mo. Pag sure dira to. Cute ka? Uy, nabusog siya ba? Wala nang pork cubes kasi yung katas mismo ng buto ng yung mga buto ng pork, yun na yun eh, yung stock ng pork. Kaya may double purpose din siya. Yun yung maganda sa spare ribs na part. Eh, nakukuha mo yung katas ng pork. Ayan. Cute. Uy! Someone siya. Uy! Ito ang katas ng pagmamahal. Love! We're funny! Parang din kasi. Saan yung baby picture mo? Lagay natin dyan. Push! Lagay ko sa kilikili mo yung baby. No! Salamat kaayo! Salamat kaayo! Kakyo. Uy! Tanggalin mo. Dapat mo. Salamat kaayo!